design niya sa loob ng kubo. So ay napakaganda ng kubo na ito. Yung ilaw niya maganda. Yung design niya may kawayan na parang palamuti, yung parang patunog, tapos yun may mga bilao sa gilid. Sa gilid niya. Ayun, napakaganda Kapromdi. Napakagandang idea Kapromdi kung gagawin niyo ito sa bahay niyo. O kahit sa inyong kumunting kubo na tambahin nyo sa bahay nyo, tapos sa likod Kapromdi nakikita niya yung napakagagandang mga bird nest. So, ang kinaigihan dito Kapromdi kasi may mga may mga lilim na sa ilalim siya ng punong kahoy. Mga mangga lang na may punong kahoy dito. So, yung may mga ferns malalaki. So, actually yung ferns na yan, hindi naman masyadong masyadong pinapansin dito sa amin kasi napakaraming ganyan. Pero Kapromdi, ngayon ko lang napansin na nasa Thailand pala ako. Nasa Thailand pala ako Kapromdi. Ayan nakikita niyo yan. Hindi ko akalain na sa isang iglap ay makakarating ako ng Thailand. Hello mga Kapromdi, magandang araw sa inyong lahat. Nandito ako sa bayan ng Lagunoy sa lalawagan ng Camarines Sur. Kung bago lang po ako sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin din po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos na post. Ayun Kapromdi. So Kapromdi, gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung makikitang magandang lugar dito sa Lagunoy, sa bayan namin. Pero pag nagte-travel kayo, kailangan nyo pong kumain at ma-refresh yung mind nyo. So dito sa aming sa Lagunoy, sa barangay ng San Isidro Sur, ay meron kaming kainan dito. So medyo matagal ko na itong nakikita at palagi kong sinisilip. So nagpaalam naman ako noon na matagal na kukunti pa lang yung subscribers ko sa channel, sa YouTube ko. Nagpaalam ako sa kanya na magbablog ako, pero pumayag naman siya, okay naman sa kanya. So ngayon bumalik ulit ako dito at inaya ko yung friend ko na mag-lunch dito para makita ko na rin kung ano mga inihanda nilang pagkain. Although ano lang naman yung in-order namin, so yung mumurahin lang. Kaya ito Kapromdi, ipapasyal ko kayo dito sa napakagandang restaurant dito sa aming bayan sa Lagunoy, Camarines Sur. Yung ayan Kapromdi, nakikita nyo yung Big Cat Resto Bar. So napakaganda yung kanyang loob. Kaya ko gusto kong ipakita sa inyo Kapromdi dahil na-amaze ako sa sobrang ganda niya. Pwede kayong makakuha ng idea sa mga gardening sa inyong bahay, sa kubo, kung paano nyo papagandahin yung kubo nyo, kung paano lalagyan ng design ng mga halaman. Yung Kapromdi, ko dito, yung anong tawag din, yun ang purpose ko para may bigyan kayo ng idea sa pag-garden, lalo sa mga inyong tahanan. Kaya Kapromdi, tara pasukin na natin yung Big Cat Resto Bar. Ayan dito Kapromdi. Ayan, papasok na tayo sa napakagandang restaurant garden dito sa aming bayan ng Lagunoy, Camarines Sur. Ayan Kapromdi, yung pangalan ng restaurant is Big Cat Resto Bar. Ang location na isa San Isidro Sur, Lagunoy, Camarines Sur. So sentro ito ng Lagunoy, Camarines Sur Kapromdi. Malapit lang ito sa hotel ng Lagunoy. So ito, ang entrance niya ay simpleng-simple. Makikita mo yung mga halaman dito na nakabalanra sa kanyang pasukan. At yun, pag pumasok ka, ma-rediscover mo na sobrang ganda pala yung looban dito. Yung palang nandito ka palang yung halaman, maamis ka na. So very ideal Kapromdi sa mga bahay natin, lalo yung sa mga old na bahay. Ito napakaganda. So ginawa niyang parang native restaurant yung niya, bahay niya. Yan Kapromdi, kung nakikita nyo, napakaganda yung design sa pasukan ng niya, sa pasukan ng kanyang bahay. Ayan, para kang nasa vegan, or imagine mo yun na lang Kapromdi kung nasa kayo, pumunta kayo ng Intramuros. So parang ganun yung style dito. Napakaganda, parang wedding reception. Ayan ang mga halaman dito, napakaganda. Bromeliads, peace lily, orchids, ayan, yung napaka-rare na halaman. Hindi ko alam kung anong pangalan ng halaman niya, pero alam ko mamahalan niya Kapromdi, yung mga bird nest na naglalakihan.
yung ano dito, yung restaurant na pinasukan namin ay isang native restaurant na nagsiserve ng mga pang native din. May mga international dish din silang ano dito siniserve. Pero mostly ano naman sa atin, familiar sa atin. Yung mga in-order namin is chop suey kasi para maiba naman, chop suey tapos pinaputok na tilapia. Yung pinaputok na tilapia dito ay pirito. Saka 2 barbecue lang, saka 3 rice. Kasi hindi naman kayo malakas kumain. Yun. So yung chop suey rice, ay chop suey lang dito is 80 pesos. Tapos yung pinaputok na tilapia is 150 pesos. So okay na, 2 naman kaming kakain. Saka kapromdi, ayun. Nakikita nyo ba kapromdi yung nasa ulo ko? Hindi yung sa lakot kapromdi, yun ay ilaw ng kubo. So nasa kubo ako kapromdi. But yung scenery dito napakaganda. Parang bahay-bahayan na napakaganda. Ayan kapromdi. So ito ngayon itutur ko kayo sa napakagarang restaurant dito sa lugar ng Lagunoy. Ito ay ang Pig Cat. Pig Cat sa anong lugar to? San Isidro Sur ng Lagunoy, Camarines Sur. So pag pumunta kayo dito ng Lagunoy, hanapin nyo lang yung Big Cat at mararating nyo ito. Nasa sentro ito kapromdi, kaya walang problema. Pumunta kayo dito, may experience nyo kung gaano kaganda yung pinapakita ko sa inyo. Ayun din, ganun din yung kaganda in person. So kapag nasa lugar kayo, nasa Naga kayo, sakay lang kayo ng bus papuntang Lagunoy, baba lang po kayo ng bandang Lagunoy Hotel, tapos maglakad lang po kayo ng konti, tanong nyo lang kung saan yung Big Cat. Makikita nyo nitong restaurant na Big Cat dito sa aming bayan ng Lagunoy. Napakaganda dito kapromdi, katulad nito nakikita niyo yung kapromdi. So napaka-awesome. Pag may celebration kayo, birthday celebration, ito yung pwede ditong ganapin kasi parang ayun, nakikita niyo native na native at napakaganda ng scene. Ayan kapromdi. Para din ako nasa kubo ko kasi napakaganda ng lugar na ito. Yung mga bird nest nila, nakikita nyo yung kapromdi, ang tataba. Halos lahat na dito may bird nest. So magandang gayahin nito kapromdi kasi napakaganda, napaka-lush niya. Saka yung mayroon siyang mga dito, aglaw. Ayan, tapos yung parang tea plant na ibang variety. At dito naman kapromdi, syempre kahit igala ko yung camera ko, lahat na makikita dito ay maganda. Para kang nasa vegan. Ayan kapromdi, napaka-lush ng kanyang mga halaman dito. At yung bromeliads na namumukadkad sa kapulahan, ang dami-daming nagkasanga-sanga na. Ayan. At dito kapromdi yung weeping fig tree. So napakaganda niya. Alam ko pag natatamaan siya ng ng araw, lalo siyang gumaganda or something na siguro hindi kasi magkaiba siya. Yung isa natatamaan ng araw, tapos ito medyo malilim. So mas magandang tingnan ito kasi mataba siya at namumuti yung dahon niya, unlike yung nasa ng araw. Napaka hindi ganito, hindi masyadong lush. Katulad niya yung napakaganda niya. Weeping fig tree. Saka dito kapromdi, ito rin yung isa na hindi ko masyadong kabisado actually yung mga pangalan ng halaman kapromdi, pero ito I think paper table plate plants, parang ganon. Dito naman kapromdi sa sa gilid ng mga haligi ng kubo, makikita palagi natin yung bird nest, yung
anong tawag dito, begonia star. Ay, napakaganda rin ka from D. Iba yung begonia sa akin kasi parang mas malalaki yung ano nun, parang mas malalaki yung hiwa. Ito parang medyo malalaki. Tapos nasa puno siya ng mga nasa mga haligi siya ng mga kubo. Napakagandang gayahin, gawing idea ka from D. Kung mayroon kayong kubo, pwede mong gawing ganito, gawing idea. Ayan, napakaganda niya at lush na lush. Ayan. Ito ka from D, namumulaklak na yung begonia. Alam ko yung bulaklak nito napakaganda. Katulad nung pinuntahan ko sa Silang Cavite, hindi ko lang naipakita sa inyo kasi hinabol ka agad ako ng aso. So, kinukunan ko pa lang ng video, hindi ko alam na may aso sa ilalim ng mga halaman. Tapos bigla siyang lumabas. So, ayan, takbo ang probinsyano. Ayan ka from D, ang halaman dito. Katulad ng inaasahan natin dito ka from D, napakaganda dito. Ito may kubo siya. Ang makikita dito yung mga magagandang halaman, bromeliad dish. Ayan, nasa ano siya, nasa dish, parang ganon. So ito napakaganda rin ng kubo dito. So mas maganda yung kubo dito, parang mas maaliwalas. Mayroon din siyang mga bilao na tapos mga native na parang kapis na ilaw. Ayan. Tapos yung ano niya, nilagyan yung bilao sa likod. Design niya sa loob ng kubo. So ay napakaganda ng kubo na ito. Yung ilaw niya maganda. Yung design niya may kawayan na parang palamuti, yung parang patunog, tapos yung may mga bilao sa gilid. Sa gilid niya. Ayun, napakaganda ka from D. Napakagandang idea ka from D kung gagawin niyo ito sa bahay niyo. Or kahit sa inyong kumunting kubo na tambahin niyo sa bahay niyo, tapos sa likod ka from D nakikita niya yung napakagagandang mga bird nest. So, ang kinaigihan dito ka from D kasi may mga lilim na sa ilalim siya ng punong kahoy. Mga manggalang na may punong kahoy dito. So, yung may mga ferns malalaki. So, actually yung ferns na yan, hindi naman masyadong masyadong pinapansin dito sa amin kasi napakaraming ganyan. Pero ka-from D, ngayon ko lang napansin na nasa Thailand pala ako. Nasa Thailand pala ako ka-from D. Ayan nakikita niyo yan. Hindi ko akalain na sa isang iglap ay makakarating ako ng Thailand. Ayun pala. Ayun ka-from D. Napakaganda dito. Dito rin ka from D sa isang tabi, sa kanto, ay mayroon din isang kubo na kakaiba rin. So, iba-iba yung design ng kubo dito ka from D. Ito mayroon silang golden putus, bromeliad dish na may lucky bamboo, tapos nakapaligid ng may oregano at whipping fig tree. Yung niya ka from D, yung yung kubo niya is siguro inspired by Thailand yata ito, or baka Thailander yung may-ari nito. But yung design niya napakaganda. Ayan. Tapos dito ka from D, meron silang tanghalan dito, parang stage. So, siguro pag medyo bumalik na yung panahon na mawala na yung pandemic, siguro mayroon ditong banda. Hindi ko pa na-experience dito kasi that time na pumunta kami dito ng friend ko, nag-serve sila ng yung mga hard drink. May nagiinuman doon sa sa kubo. Alam niyo na yung mga hard drink na malinaw, alam niyo na yun. Hindi ko na sabihin kung ano yung tawag doon. Pero yung malinaw na iniinom ng mga karamihan dito sa atin, mga paborito ng Pilipino. Ayan ka from D, nakikita niyo yung yun. Yung kabahayan yung bahay ng may-ari mismo, napapaligiran siya ng halaman. Hindi ko pa napapasok ka from D. So nandito pa lang ako sa baba. Hindi ko pa na masyadong nakikita lahat. So ito papakita ko pa rin sa inyo. Ayun, mayroon silang kalatya dito. Ayan. Mga bird nest, bromeliads. Tapos ito magandang parang pang-wedding pang-wedding restaurant yung dating niya, pang-wedding reception ba, yung gano'n. Punong-puno ng halaman dito at napakaganda.
Ayun kapramdi, yung bahay dito. Napakaganda niya. So, yung parang amazing, parang pang tourist talaga itong lugar na ito. So, although hindi naman tourist spot yung bayan namin, pero pag pumunta kayo dito, maraming undeveloped na tourist spot dito sa amin. So, makikita nyo at ma-discover nyo pag pumunta kayo dito. Ayun kapramdi, napakaganda niya. Mga kaprom, late ko nang naipakita yung pagkain namin, yung in-order ko. So, yung tilapia, napakalaki. Nakalimutan kong ipakita nung dumating yung order namin. Yung tilapia, ang laki-laki, it's 150. 150 yung order, no? Tapos yung chop suey, 80 pesos. Yung kanin, di ko na notice kung magkano yung kanin. So, yung barbecue, 20 pesos each. Medyo mahal yung barbecue kasi 20, pero restaurant naman kasi to, kaya okay lang presyo. Saka maganda yung restaurant nila, hindi yung turo-turo, talagang restaurant na parang mga vegan or parang ang dating niya is parang sa Intramuros, yung ganun. So okay naman yung pagkain nila dito. Ayun, solid naman yung pineapple, yung drink in can is 40 pesos. Yun lang. So, yun, maubos na yung pagkain namin. Masarap naman, okay naman siya. Big Cat Restaurant in Laguna, Camarines Sur.